Well, I believe it's the challenge nung ara sa lamisa ni si Senate President Alan Cayetano. Una, syempre duro siya kang mga upod sa Senado nga panglantaw nanda, no? Kagang sa iban man, hindi siya maging impartial, no? Pero ako personally, I'm giving him the benefit of the doubt. No? Now, amo na ang mga bagay na kinahanglan niya ipakita that he will be neutral and impartial. Bangod kay ang natabo bala kay Senator Bato. So syempre, ang natabo kung alot panay sa Senado, medyo nag-cast doubt, no, sa iban ng mga kaupdanan. Pero that's internal to them. Ang medyo critical lang. Because if you have a composition of 11 to 13, hindi mo pa na matawag na supermajority. So, while ongoing ang impeachment proceedings, kaya nag-convene sila bilang korte, hindi kita kabalo, no, kung magkamay-ara iya komplikasyon sa ilaya composition, kung kamay-ara iya leadership change. So, that is something that we also have to be on the watch because dapat ang ilaya nga internal, no, na mga proseso hindi makaapekto sa impeachment proceeding.